Wala bang mura dyan? Feeling namin, ano yan, nakasama namin sa bahay siguro. Inside job. Nakapunta ng inside job to. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Brusco House, sinalakay ng mga kawatan at nagsalita na din sa wakas. Bahay ng sospek natuntun na din. Laking pasasalamat ng Brusco Bros na wala sa kanila ang nasaktan. Mga alahas ni Jonah, mga kagamitan sa pag-vlog at iba't ibang gamit ng Brusco members na dala ng kawatan. Naghalong takot ang nadarama ng Brusco family sa mga pangyayari dahil nga sa kagimbal-gimbal at nakakagulat na pangyayari sa Brusco House, dahilan kung bakit iiwanan nila ang masayang alaala sa Brusco House at lilipat na sa mas safety at komportabling mansyon. Nabigay din ng iba't ibang opinyon ng Brusco members at ang tanging nasabi lang ng mga ito ay thankful pa rin sila dahil wala sa kanila ang nasaktan. Thankful pa din kami kasi walang nasaktan sa amin. Ay mga magulang namin na sinasabi, dalawa lang yung pwede nilang gawin pag pumasok sila sa bahay. Manguha ng gamit and kumuha ng buhay ng tao. Ano sa lahat, thankful kami at wala namang nasaktan sa amin. At kung ano man yung nawala, hindi na namin makikita. Yun naman, thankful naman kami at hindi nasaktan kami at yung mga girls na kasama namin dito. Yun talaga yung number 1 na pinagpapasalamat namin, although na nakawang kami. Thankful pa rin kami kay God kasi hindi pa rin niya kami pinabayaan. Isang malaking aral ang mga pangyayari na ito dahil mas mag-iingat pa sila sa mga susunod na yugto. Gayunpaman, nagbigay din ng advice ang mga Brusco kung sakasakaling uupa kayo ng bahay o di kaya lilipat ay mas mabuting sa mga safety na bahay na kayo. Panatiliing nakaligpit ang gamit at mag-iingat sa mga hindi masyadong kilala. Nag-live naman itong si Jonah at ipinakita ang sitwasyon ng bahay kung paano nga ba sila nanakawan at kung saan posible dumaan ang mga magnanakaw. May mga suspect na sila at alam na rin nila ang bahay ng nasabing suspect. Ngunit under observation pa rin ito dahil hindi pa sila nakakakuha ng saktong ebidensya. Nabanggit din ni Jonah na kilala niya ang nanloob sa Brusco House at binabalaan na ito ni Jonah na magtago na lang dahil kilala nila ito. Wala bang mura dyan? Sino kaya ang nanloob at lakas loob na pumasok sa Brusco House at nagawa pang pikturan ang isa sa mga members ng Brusco? Kilala nga ba talaga ng Brusco Bros o hindi? Nakasama na nga ba ito sa isang bubong o hindi pa? Ano sa palagay nyo? Mag-comment lang at nang mapag-usapan yan. Hanggang dito na lang tayo mga idol at kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga usaping kagaya nito. Maraming salamat!